Welcome to my YouTube channel or welcome back to my YouTube channel. So what's good mga bossing? It's your boy Boss Sert back again for another reaction video. So for today's video mga bossing, medyo namimiss ko sila 150 no, sila Sob. Sob, shoutout sa'yo no. May mga nagre-request din kasi sa akin na i-react ko daw yung bagong upload nila Sob, yung pinarusahan niya yung mga ganggang. So parang dating ganggang naging gang na sila no. So tara mga bossing, sabay-sabay nating panoorin to at syempre sabay-sabay nating reactan to. Let's go. Ang kukulit talaga nito mga to, dribble ng dribble to si tanga oh. Mga gang. Oy, sino yun? Sila Radic. Maingay dahil natutulog, ang daming kaya pitbahay na natutulog, nakakahiya. Radic, Sir Chip ba yun? Sir Chip? Ito mga ganggang mo to. Kulit talaga. Oy! Oy, Sob. Oy, si Radic, si Troy dyan, si Kevin, si Bacalaw. Natutulog. Wala na siya. Anong pake ko? Nabasa nyo ba yung chat ko sa GC? Sabi ko Bastos talaga. Ay, tinatawa-tawanan. mamaya na yung ganyan. Nabasa nyo ba yung sabi ko sa GC, maglinis muna kayo ng kwarto nyo? Ano pakialam namin? Bastos talaga. Kupal lang puta. Kaya nga kami nandyan para makitulog, di para maglinis. Ganon. Okay. Ikaw Okay. maglinis, mukha ka naman daspan eh. Ay, mga bastos. Nakikita ko yung itsura dito ni Ma'am 50 par. Ayan. Pilit na pilit yung tawa niya eh. Tang ina, mukha pala akong daspan ha. Sige. Hey guys, mukha daw. Guys, kayo nakarinig ha. Guys, mukha yun nakarinig ha. Mukha daw akong daspan. Sige. Tignan nyo, papakita ko guys kung gaano kalinis ang kwarto nila. Ay pucha, dugyot. Uy, sabihin na biyan. Andiyan pa si Smurf. Maglinis kayo ng kwarto. Ano naman? Maglinis ka na. Smurf. Oh, kwarto nila, Troy. Ultimo yung higaan nila. Talaga My SpongeBob pa, you know? Sinabihan ko na, maglinis Oh, ka wait. na bago tatatambay at mag-basketball. Wow! Gagi, ang kalat, pre. Wow! Kung ako yung may-ari ng bahay na yan, tol, tapos ganyan kadumi, no? Tapos walang respeto sa akin yung mga tao dyan, more likely, sapik ka nga abutin yan sa akin, promise. Wow! Okay. Okay, Oh guys. my gosh. Okay, syempre, sarili kong bahay, lilinisin ko. Mga walang Ano ba respeto, ginagawa ng mga pre. tao dito? Wala. Palamunin ko daw sila. Ina. Sorry guys, napapamura ako. Sorry. Sino ba namang hindi mapapamura kasi sa ganyan, tol? Tol, sinuling gumamit nung sa ano, di nyo man lang kayo naglinis dyan sa ano. Sa ano? Puro sa ano? Ano sa sala? Naglinis kami lahat na. Sino yung mga natulog doon? Yung mga ganggang yun, so. Sila ano yun? Sila Troy yun. Sila Naglinis kami dyan eh. Ano? Sila Riddick. Ayaw kami papasukin eh. Hindi kami nato. Boss, naglinis po kami dun eh. Naglinis kami dun, so. Nandiyan ka pala, ano? Sige, samahan nyo naman ako sa Sino yun? Masyado na kumukulit. Si Joshua? Na kumukulit ah. Oy, anong ginagawa mo sa kakotse ko? Masyado ka nang makulit ah. Anong ginagawa? Do, pawak nga ako. May kukunin lang ako. Ay, naka-Boss Aris clothing, oh. Sana all. Dala ko na. Ano yung sub? Dala ko na. Ako naman ang titing. Maangas sila, di ba? Halika kayo, halika. Kunin nyo na to. Sige, kayo na. Sige, kayo na maglinis dyan. Sige. Makulit kayo mga ganggang kayo ah. Parang gagawin nito. Magbihis kayo. Magbihis kayo, oh. Alis tayo? Ha? Alis tayo? Nice! Magbihis kayo, kailangan 5 minuto nakabihis na kayo. Pag di pa kayo nakabihis, papalayasin ko kayo. Panis. Tignan nyo kung ano laman yan. Ligo na kami. Ano to? Ayun. Ang ganda nito, bago. Pili ako, boy. Ano yan? Pili ako. Tignan nyo. Ano yung mga yan? Mga siya na. Bago. So, bago daw, bago. Bagong brief, thank you! Bagong brief. Bagong skirt. Oh, so tignan nyo. May skirt siya eh. Skirt! Pagkikay! Oh. I-ano yan, i-suotin yan. Pag di nyo Hindi na! Guys, ayaw nilang suotin. Sa mga
gusto matanggal, Oy, pusuan. Ay, oo. Namin eh, 5 minutes pay, di ba? 5 minutes pay. Tanggal pala angas niya eh. Tanggal pala. Nice one, nice one. Kasi mga bossing, no, sa mga hindi nakakaalam dyan, nagpa-poll si Boss 150 para mapatanggal si Sir B-Boy or hindi. So, nanalo yung kung sino papatanggalin niya sa bootcamp. Si Sir B-Boy, ayun, napalaya si Sir B-Boy. Bye, Sir B-Boy. Shoutout sa'yo. Kahit naman ako, matatanggal angas ko dun, tol. Susuotin na nila. Tapos, pagkasuot ha, pupunta kami dyan sa bahay ha. So, pupunta na kami sa bahay guys. Kailangan nakasuot na sila. Tara. Dinog show. Hey! Hey! Si Bakalaw. Ay, ayoko ng ganyan. Gusto ko yung parampa. Ayoko ng basa. Si Madam Chip. Hindi na siya Sir Chip, Madam Chip na siya. Hindi, ayoko. Gusto ko yung talaga yung kamay niya. Pumipitek yung buka. Tanggal angas ng mga ganggang par. Guys, sa mga gusto sila matanggal, pusuan nila. Susunod ba eh? Gayahin yung leader nyo ha. Mauna si Radic. Radic. Oh, follow the leader. Follow the Contestant leader. number 1. Galing pa ng kung saang lugar sa Mars. Radic Dalapukman. Eh! Panis! Si Vice President Calvo. Vice President Calvo. Gagi! Ang funny nyo! Calvo rin. Oh. Eh! Kendeng, kendeng! Oh, wait! Kalabaw. Ayan, si Bakalaw. Wag! Uy, ano yun? Ah! Ano yan? Tank build? Na tank build them. Eh! Mamen! Panis! Akala nyo dyan nagtatapos? Doon kayo sa labas, sasayaw kayo. Uy! Nice. Ano, ayaw nyo? Ayaw. Alam na this. Guys! Ayaw nila, no? Labas na tayo! Video to ng video sila pag eh. Yan, labas. Ang sexy. Gagi, dinog show ni 150 yung mga ganggang. Ang cute nyo, sasarap nyong pisilin. Bagay na bagay sa inyo yan, tol. Okay na okay din pala yan ganyan, no? Nakakaya. Di Nakaka- nakakaya sa social media. Omsim. Yun nga sana nasabihin ko. Yun, ganito ah. Sino leader nyo? Riddick. O, since ikaw pa si Muno ng Gang, ang spelling ng Gang nila, G-A-Y-N-G, G-A-Y. Gang. O, grupong Gang. Badeng-deng. Kayo ng Sayaw Kikay. O, Sayaw Kikay ah. Di nyo alam? Wala, kailangan nyo alamin. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para practicein nyo na. Hoy, Ay, naku, 5 minuto, tol. magaling ka talaga leader, kailangan sabay-sabay kayo. 5 minutes. Kapag di pa 5 minutes yan ha, yari kayo sa akin. O, mag-practice kayo. Bibigyan kayo 5 minuto. O, game. 5 minuto ha. In 3, 2, 1. Ano practice kayo? Kasama ka dun. Makukulit lahi nyo, ha? 2, 1. 5 minutes ha. Game na. Ayan naman, ready na ba sila? Ano yun? Okay na. Ha? Okay na. Ano okay na? Okay na. Tara. May dance number. Pucha, may patalent, ha? Dance number na mga kikay. May mga dumadaan, tol. Nakakaya kayo. Sasayaw kayo ha. Sayaw kikay ha. O, game. Ikaw na sa gitna. Game. Ready ka in 3. O, ikaw mag-ano. Ayan. Ano? Game. Ready na? Ready. Okay na. Nan. Walang energy. Hataw. Ang lamya. Gang, ready na? Yan. 2, 3, go! Na
May mga tatalo na sa ano. Kikay! Ano ka? Mukha mo kailangan ng mukha mo, Troy. Huwag, bawal yan! Bawal ang gagawa, Kebs! Oh, okay. Ulit kayo pag babasketballing ko, ilang ganyan. Sana kumulit-ulit sila, tol. Sana kumulit-ulit kayo, mga ganggang, no? Bagay na bagay pala sa inyo yung mga ganong pormahan. Ayos din no? Ayos. Nakahanap kayo ng katapat nyo ngayon. So, yun na nga po mga bossing, in fairness. Namiss ko sila, namiss kong mag-react sa mga videos ni Boss 150 at sa Team 1P, no, sa bootcamp, nakakamiss mag-react talaga mga bossing. At yan, sa mga ganggang, bagay na bagay sa inyo yan. Kulang na kulang pa nga kumulit pa kayo para mag-basketball kayo ng nakaskirt at nakapalda. Bagang gaganda nyo no? Para sa akin dyan, number 1 si Radic, tapos si Troy dyan, tapos si Kevin, tapos si Bacalaw, tapos si Madam Chip, syempre. Ang cute nyo, sa sarap nyong tirisin. So yun na nga po mga bossing, sana nag-enjoy kayo sa ating video at kung nag-enjoy man kayo, i-like nyo po ang ating video at huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. I-hit nyo na rin po yung ating notification bell. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Mag-ingat kayo palagi. Hanggang sa muli. Paalam. Sir TV out. Peace.